me! So today is Friday and finally it's my off today. And what else? Nga pala, nagluluto ako ngayon ng piniritong isda at saka nagbumunggo ako dahil Friday ngayon, right? So ayun guys, ang gagawin natin. Pakita ko sa inyo mamaya paano ko siya niluto. And that's it. So, ito yung ating ingredients. Bawang, sibuyas, kamatis, at sili.